Clickers! So, welcome back to yet another video. And kung di mo pa napanood yung previous video natin, in-unbox natin yung Amazon box, mga items na in-order natin from Amazon. And today, in this video, right here, right now, we've got here the first item that we will unbox. Okay? So, gusto ko lang i-share. Okay? We're excited about this one. Anyway, for the description, for the complete details and description, as well as the price of the item, please check the description down below. Okay, doon ko na lang ilalagay lahat para hindi masyadong mahaba yung video na to. And para sa video na to, yung ano na lang, yung talagang review na lang ng item, yung itsura ng item, yung ipapakita ko sa inyo. At saka yung first impression ko dun sa item. Alright, so, tara, umpisa na natin. Umpisa na natin to. Okay, so, tanan! Ito siya. So, this one right here is a computer stand or laptop stand. Ito na siya. And, naalala ko nung bata ako. Gusto ko nang nagpuputok-putok ng ganito. Ayan o. Ang patok-patok. Okay, hindi natin kailangan yan. So, unang magpapakita sa'yo kapag binuksan mo itong box is, hindi ko alam itong box nila wala silang label bukod dyan sa barcode. Unang magpapakita sa'yo is the QR code. Okay, not so important actually. So, ayan na natin yan. Nagbabasa ba kayo ng mga manual or mga handbook na kasama ng mga ina-unbox ninyo? Di ba? Hindi naman. So, right here. Ito na siya. Di ba? Computer stand. Tingnan nyo. Tapos natin yan. Napakaganda niya. Napakaganda niya. Tingnan yung itsura. Bakal na bakal, di ba? Aluminum actually. Aluminum alloy. Napakaganda ng make niya. Tingnan natin ha. Ano ba siya? Maano siya? Firm. Mahirap siyang i-adjust. So this one right here is adjustable. Okay? Computer stand. Ayan yung tsura niya. So ang ganda ng make niya, clickers, kasi para sa akin, unang-una sa lahat, yung kulay niya, it matches with my MacBook Pro. Dito siya, di ba? Kakulay niya. Kaya nung nakita ko to sa Amazon, talagang na-track ako agad kasi yun nga, very close yung kulay nilang dalawa. Bagay na bagay sa laptop ko. Okay, my first impression, yun na, napakatibay. Ang durable ng item. At saka ang ganda ng design. Ito actually yung pinaka gusto ko na part niya eh. Yan. Yung design na yan. Ang lakas lang lakas lang ng dating ng itsura. Diba? Yan yung best part para sa akin. At saka, kapag i-adjust mo siya, adjustable siya eh. Mahirap siyang i-adjust. Matigas. So, depende sa preferred height mo. Gusto mong gaano kataas yung computer mo, pwede mo siyang i-adjust. Diba? So, dahan-dahan lang para hindi mo lost thread. Diba? So, yan. Pwede mo siyang i-adjust ng yan. So, kung gusto mo ng ganyan kayuko, pwede mo pa siyang iangat ng konti. Di ba? Di ba? Ganyan kataas. Di ba? Pwede mo siyang i-adjust. Okay? Depende sa height na gusto mo. At ang maganda dito sa stand na to, clickers, ito, nakikita nyo na yan. Kung nakikita nyo siya, rubber siya. Okay? So, it will stop your computer, your laptop from falling off. Diba? From sliding around. Ganda. Tapos, dito sa may ilalim, meron din siyang rubber para hindi mag-slide over o mag-slide around yung item kapag ginagamit mo siya. Diba? Naka-fix lang siya na ganyan. Tsaka, ang ganda ng idea na ilagyan nila dito ng butas dyan para yun na yung parang tawag dito, cooling system ng item. Ayun, ano yung mga reason kung bakit ito yung napili ko? Unang-una sa lahat, gusto ko yung kulay. Okay?
ang luxurious ng itsura, ng kulay, ng design. Pangalawa, yung design niya, very neat, 'di ba? Wala yung napakaraming logo, 'di ba? Tingnan nyo, ayoko nang may logo na item. Kasi ano siya parang hindi siya babagay dun sa mga ibang items mo kapag halo-halo na, kapag nagsama-sama na sila dito sa table mo, parang nag-i-scream out yung logo, 'di ba? Nakaw pansin siya. Kaya ayoko nang merong logo. One good point din sa item na to, clickers, is hindi mo na siya kailangang isaksak dun sa laptop mo para magamit mo siya. Hindi siya yung cooling pad na item. Nasubukan ko na kasi bumili ng cooling pad noon and hindi siya nagtatagal. Kaya ito yung napili ko na item para sa computer stand natin. When it comes to the durability of the item, very durable siya. Hindi siya ganun kadaling mag-adjust. Kailangan mo mag-exert ng effort para mag-adjust siya. Okay? And which is a good thing para kapag mabigat yung laptop mo, hindi siya yung kusang yuyuko. 'Di ba? So, yun yung maganda dito sa item na to. At saka yun nga, pwede mo siyang i-adjust depending on the height that you prefer. All you have to do is to put it right here, place it on top of your desk, and then, lalagay mo lang yung laptop mo na ganyan. Just like that. Di ba? Perfect. Di ba? Oh, di ba? Napakaganda ng itsura niya. Malino ba? Sana malino yung nakikita ngayon. Papakita ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng montage mamaya. Okay, pero para sa akin, napakaganda ng positioning, ng pagkakalapat. Kasyang-kasya siya sa 13-inch na laptop. Ito kasing laptop ko, 13-inch siya. 13 inches siya. So, ganyan yung magiging adjustment niya. Tignan nyo. Diba? So, to me, this is the perfect stand for me. Pasok na pasok sa expectation ko. At saka dun sa visualize ko na magiging setup dito sa corner natin. This item really meets my expectation. Okay, actually, it went beyond my expectation kasi napakaganda ng make niya. Para sa akin, napakaganda ng make niya. Hindi siya plastic, hindi siya na hard or solid plastic na ganun. Yan may ganun. Tapos nakulayan lang, hindi siya ganun. Talagang aluminum alloy siya. Ang ganda ng rubber. Ang ganda ng design. Lakas maka-professional. At saka very minimalistic siya. At saka isa pang magandang point dito, clickers, is kapag nilagay mo siya ng ganyan dito, yan. Tapos, nilapag mo yung laptop mo dyan, meron ka pa ring space dito, just beneath the surface. Meron kang space for your keyboard, meron kang space for your smartphone, meron kang space for your wireless mouse, 'di ba? So, it's very minimalistic. Talagang eksakto siya dun sa expectation ko at dun sa vision ko para dito sa corner natin. I highly recommend this one. I highly recommend this item if you are looking for a computer stand na recommendable. I highly recommend this item if you're looking for a laptop stand. If I'm going to rate this one out from 1 to 5, 5 as the highest, I can give this one a 4.9. Yeah, 4.9. 4.9 kasi nga, again, just a recap, just a summary, napaganda ng design, mabigat siya, it can really hold the computer itself. Meron kang assurance na safe yung computer mo kapag nilapag mo siya dito. Firm yung mga screws niya, hindi siya madaling yumuko or mag-bend down. Meron siya mga rubber dito sa sides na talagang it will protect your computer from sliding around. Meron din siyang rubber dito sa baba para fix siya dito sa top ng desk mo. Wala siyang plug-ins, which is really perfect to me kasi ayoko nang merong mga sinasaksak sa computer ng mga USB port kasi mauubusan ako ng port, lalo na tong laptop ko, dalawa lang yung port niya. So, kakailanganin ko pa ng external ports kapag merong nire-require na port itong stand na to. So, it's so perfect to me na wala siyang plug-ins or ports na kailangan para gamitin. And very minimalistic siya, na yun talaga yung hinahanap ko kasi maliit lang yung corner ko para dito sa YouTube activities ko. Meron siyang space dito sa baba. I really recommend this one if you're looking for a computer stand available on Amazon.
you can grab this one. And if you're interested about the description and the price itself, please go check my description box of this video. Doon mo makikita yung mga additional details patungkol sa item na to. Alright, so I guess that's it. Thanks so much for watching, and I'll see you again on another video.